Isa ang patay at apat ang sugatan matapos magkasagian ang dalawang truck sa Rosario, La Union. Narito ang report. Patay ang 31 anyos na pahinanti ng truck at sugatan ng apat na iba pa matapos masagi ng trailer truck ang sinusundang ELF truck sa barangay Amlang, Rosario, La Union. Sa investigasyon ng pulisya, nawalan ng preno ang trailer truck na minamaneho ni Joel Vera Cruz, residente ng Santo Domingo, Nueva Ecija, at sinubukan niyang mag-overtake sa sinusundang ELF truck na minamaneho ni Crisanto Rabago, residente ng Sual, Pangasinan. Dahil dito, parehong tumagilid ang dalawang sasakyan. Tinamaan din ang nakaparadang kotse sa kalsada. Palusong kasi yun ma'am, tapos may konting kurbada. Kaya hindi niya na nakontrol yung truck niya ma'am, kaya nasagi pa rin niya yung ELF. Nakatayo ako dito, tapos yung busina ng busina yung truck na malaki. Tapos ito naman sinusundan, hindi niya tinitignan. Nagkalat sa kalsada ang mga basag na bote ng soft drinks na karga ng trailer truck. Nagtulong-tulong ang mga residente sa lugar sa pag-rescue sa mga sakay ng dalawang truck. Sugatan ng parehong driver ng truck at dalawang pahinanti ng ELF truck na nakilalang sina Joey Idos at Crisanto Abata. Dead on arrival naman sa pagamutan ng 31 anyos na si Marcos Cachil, residente ng Kalasyaw, Pangasinan. Sobrang bigat, naiwanan kami. Yung mga anak ko maliliit pa. Hindi ko alam kung paano ko sila bubuhayin. Sa lakas ng impact ng aksidente, sumadsad ang dalawang sasakyan sa pader ng Amlang Elementary School at tumama pang ELF truck sa isang silid-aralan. Kinder pupils ang nagkaklase sa silid-aralan na ito. Swerteng nakauwi na ang mga bata bago mangyaring aksidente kaya naman walang nasaktan sa mga ito. Nagpapasalamat din kami at hindi pa dismissal ng high school. Kasi talagang kung dismissal na ng high school, talagang dito dumadaan yung mga high school, maraming nasaktan. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Bibigyan ng tulong pinansyal ang mga naiwang kaanak ng nasawing pahinante. Kasama si Daryl Peralta, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.